Hello, hello, hello mga kapamilya, mga kasambuhay. Magandang gabi po. Welcome na naman sa ating pong gabi-gabing kwentuhan, sa ating gabi-gabing kumustahan. TJIF, Tita Jing. It's Friday. Thank you po sa inyong pagtutok sa ating mga kumuzens. O bakit blank ang ating kumuzen? Ang ating kumu pala. Ano ko, bago? Ayan, sige. We'll try to, yung mga kumuzens natin ha, we'll try to get in again. Alam niyo naman ang ating mga Wi-Fi issues. Pero sa Facebook, of course, hello sa atin pong mga followers sa Facebook. Angel Wings, hello. Nancy Treyes, hello. And of course, hello din sa atin pong mga YouTube subscribers. Ayan. Okay, let's wait for Kumu. Ayun, nandito na ang ating mga Kumu. That's why you get started agad mo. Hello. Okay, aking bantay, si Fiana ay naghihintay. Si Marian La Rosa, nakatutok sa atin sa Kumu. Thank you, Marian. Ayan, thank you, ate. And, magandang balita tayo, ha? Kanina, kakatapos na medyo natagalan tayo kasi, hello sa ating mga Kumuzens, si Mai Reyes, si Irish De Castro, si Jade Dante, 699, at si Carlo Asuncion, hindi Asuncion Asuncion, Carlota pala, Carlota Asuncion, at si Joy Chavez 41, Jamaica Pelicano, at si Pare Desariano, Desariana pala, MM De Vera, ayan, si Carlota Asuncion, Carlos. Hello, si Trish Gomez, hello. Huwag na Miss Jing, nakakatanda, Tita Jing na lang, o diba? Gabi Lazaro, hello. Uy, share ko lang ha, before I introduce our guests tonight. At, yung mga nagtatanong, importante yung ating topic ngayon. Ako, at buti na lang ito yung topic natin. Kasi po, yung topic natin last week, no, sa Philippine Star, yung sa column natin sa Philippine Star. Uy, baka pwede natin pakita, Ralph, pasilip lang natin. Ano naman, online yan, so you can still check it out if you want, ha? Ito po yung mga online tips to keep our children safe, no? Online or offline, pero ito yung focus natin dito ay online dahil nga sa Safer Internet Month, no, February. So ito yung sinulat natin sa Philippine Star at meron tayong Filipino version sa Filipino Star ngayon. So 10 ways, so this is from the house of Tita Jing. So 10 ways to protect yourself, your kids from scammers, sexual predators, and hackers. So yan po yung ating latest column. And yun nga sa Filipino Star ngayon, meron din po tayong Filipino version. So please check it out. And bukod po dyan, ang atin pong isa pang advokasya ay yung pagtulong, pagbibigay ng tips para naman hindi masyado stressful ang pag-aaral ngayon, no, online. Hindi lang po mga mag-aaral yung nahihirapan, pati yung mga teachers, di ba mga kumuzens? Tingnan natin yung mga kumuzens natin. Kasi magtatampo pag hindi binati. Ayan, si Mr. Beauty Queen 8, si Ralph PG 12695. Ayan, si Trish Gomez, Gabi Lazaro, thank you for tuning in. Uy, share nyo naman itong interview natin. O, tinan mo si Nancy, sinare na agad, si Carmen Fernandez. Ayan, share nyo itong interview natin dahil napakahalaga po na matulungan natin. Hindi lamang yung mga mag-aaral, no, yung mga students. Kung hindi, pati rin po yung kanilang mga teachers, mga administrators, even the parents, all of us need all the help we can get to make this very unique time, no, in our history, in the history of education, less stressful. Kasi hirap talaga online, di ba? Yung mga meeting lang, Zoom meeting online, nakakapagod. Paano pa yung pag-aaral? Okay, so tutok po kayo, share po ninyo itong interview, Michelle Ray, hello, share po ninyo itong interview para mas marami pa po tayong mabigyan ng tips, di ba? Mas marami pa tayong matulungan. Alam niyo naman yung atin pong bottom line, no? Ating objective ay makabigay ng empowering information to our kapamilyas, to our kasambuhays. And before anything else, paalala ko lang ha, please, ito pong ating art card
Nako, ito na yung pagkakataon nyo, ha? Kung gusto po ninyo ng free online training, online haircut training, mula po sa Reyes Haircutters, i-share nyo po itong art card na to. And please follow all my social media accounts from Facebook, YouTube, Instagram, and Kumu. And follow din po ninyo yung Reyes Haircutters Facebook page. And panoorin at i-share ito pong ating live shows daily using the hashtag Tita Jing and hashtag Media Mom Jing para po mag-qualify. So naku, ang ganda po nitong regalo sa atin, no, ni Les Reyes. Siya po ang owner ng Reyes Haircutters. Alam naman natin yung mga karagdagang kita, napakahalaga po ngayon, marami pong nawala ng kita, maraming nangangailangan ng tulong. So please share this and yun nga, no, follow the mechanics para po kayo ay mag-qualify. Okay, so yan ang babantayan natin. Pero before we go to our topic, ibanggitin ko lang, abangan natin ang atin pong teleserye. Ayan, ang teleserye po natin na malapit ng matapos. Ito ay ang Sayo ay Akin. Huling 2 linggo ng Ang Sayo ay Akin. So ito po ay kanina kakatapos lang nung press ko, haba nung press ko, pero enjoy po ako. Ang gaganda ng message, no? It went beyond the ending of the show. Nagbigay rin ng message sila Iza Calzado, sila Jody Santa Maria, and then yung mga direktor, no? Tapos si Direk Abel, and all the other stars. Sino pa bang si Sam Bilby was also there. Si Gray Fernandez, ayan, nandun din. Si Simon Ibarra, nandun din. Pero ang medyo na-touch ako kasi very emotional yung mga artista, pati si Direk, no? Si Direk RM kasi syempre nawala ng franchise ang ABS, di ba? So at that time when they were shooting that, hindi pa alam kung magkakaroon nga ng TV5 opportunity, A to Z opportunity. So, and then bukod doon, pandemic, so natatakot sila, di ba? They were, of course, they followed the safety, the health protocols, pero natatakot ka pa rin, baka makawa, no? Sa COVID. So it was such a very unstable, no? Situation. And yet, natuloy, maganda, number 1 sa atin pong mga palabas. At ito yung good news. So by next week, mapapanood na rin po sa TV5. O, diba? Ang galing. So ito, basahin natin ha, baka magkamali ako. So mapapanood na po sa TV5 ang ilan po nating mga programa na dati ay hindi napapanood. Ano nga ba yun? Ang probinsyano, mapapanood na. Ito, basahin natin. Tuloy-tuloy po ang paghahatid saya sa lahat ng kapatid at kapamilya. Simula Lunes, mapapanood na rin sa TV5 ang FPJs ang probinsyano, Ang Sayo ay Akin, Walang Hanggang Paalam, at PBB Connect. So mapapanood pa rin po yung mga paborito ninyong kapamilya program sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, sa YouTube at Facebook, at pati na rin sa A to Z Channel 11. Pero lahat po ng Primetime Bida Show ay available din sa I Want TFC and sa TFC. So ito, simula Lunes. So hello sa ating po mga kapamilya na nakatutok sa TV5. Mapapanood nyo na po ang ating pong mga number 1, no? Number 1 ng mga teleserye sa TV5. So thank you for the blessing. Yan po ang mga dahilan ba't marami talagang emotional kanina, no, doon sa press con. Please, abangan nyo po dito sa ating page. Papalabas po natin yung excerpts ng press con na yun. Nandun si Kira, ayan, Kiray, paano ba pronunciation nun? Si Kira at si Gray. Yun ang love team, no? But it was such a touching press con. So abangan nyo sa page natin, abangan nyo sa YouTube channel natin,
papakita po natin yung excerpts ng press con, and tutok po kayo kasi makakapanayam, o diba? May interview po natin yung ilan sa mga stars in the coming days, no? So, lalo na Women's Month ngayon, so let's try to get Isa Cansado, or si Jody Santa Maria. Si Jody, love na love niya ang no? Importante sa kanyang edukasyon. So, maybe we can talk about it. So, again, tutok lang po dito sa ating page. So, mas marami po tayong content na ibabahagi sa inyo. So, commitment lang natin. These are, kumbaga, factual information, di ba? Di ba lang po, ayaw natin ng fake news. And again, pinipilit po natin na yung ating mga ibabahagi impormasyon ay empowering to the Filipino family. Ayan. O bago ko pakilala yung mga bisita natin, eto, naku, ang daming natuwa, ang daming natutuwa dun sa pinalita natin. O, di ba? Si Angeline Namindang, si Michelle M. Ray, ayan, mga solid kapamilya. Sino pa? Ayan, Paul Tolentino, done sharing. Yay! Thank you, Paul. Si Jace Bukhala. Hello, Jace. And si Emmy Camillion. Ayan. Ayan, dami pang bumabati sa taas. Si Michelle Ray. Sino pa bang mga, tingnan natin sa taas. Yun. Okay. Si Angeline Namindang, true po, Mami Jing. Super ganda pa naman ang teleserye na yun. 2 weeks na lang. Oo nga. Si ano pala nandun? Sa press con, si Maricel Soriano. Ang ganda ng question kay Maricel, ha? Sabi sa kanya, ano daw, ano yung feeling niya? Kasi lagi siyang galit. Doon sa teleserye, parang lahat yata nasampal na niya. So sabi niya, ano nga daw, yung bilis yung pintig ng puso niya. Kasi di ba, pag lagi pag galit ka, talagang matatangay ka doon sa pinapanood mo. So, doon sa sinasabi mo, no? So kailangan daw niyang kumalma muna after a scene, no? After matapos ang isang eksena para lang siya ay mapagpag, yung term nila kanina, mapagpag yung karakter, no, na kanilang pinapakita, yung pinoportray. So ayan, so si Carmen Fernandez, hello. O yun, so dami nakatutok. So again, yung mga kapamilya natin sa yung mga TFC subscribers natin, si Alita Kami sa nanonood, Che Del Mundo nanonood sa atin, at yung mga kapamilya natin abroad. So thank you for tuning in. Bantayan ninyo, ha, abangan ninyo yung updates po natin tungkol sa ating mga kapamilya stars, kapamilya programs. Marami din next week, may mga bago tayong programa. So yun ang bago nating content. Yay! So yan po ang ating pag-uusapan dito sa ating programa starting next week, no? So, mag-uusap tayo ng team, no? Kung paano natin maihahatid sa inyo lahat ng mga bagong at maiinit na entertainment news. Okay? So, ano yan? Good news sa atin. Si Ivan, yun natin. Si Ivan Russell. Ayan, nanonood sa atin ngayon. Hello. Si Candy Robles, nanonood din sa atin. User 4561885. Mga nanonood, thank you sa mga heart. Guys, even yung mga Kumuzens natin, share ninyo, ha. Share ninyo itong ating interview para sa ating mga Kumu followers. Okay. O again, balikan natin yung ating paksa online. Online learning, ano ba ang pwede natin gawin para medyo naman hindi tayo masyado ma-stress sa ating pong online learning sessions. So, ang ating pong mga bisita ngayon, eto na, papakilala na natin. At mga eksperto, di ba? Eksperto pagdating sa kanilang mga industry ba tawag doon? Larangan. Ayun. Alam nyo naman, kailangan mga eksperto yung ating pong ini-interview. At ayaw natin ng fake news. Okay, unahin natin si Christine Tomas, Director for Teaching and Learning, Mapua University. Hi, Christine! Hi, Tita Jing. Good evening. Hello, Christine. Wait, ang ganda naman ng buhok mo. Thank you. Kaya naman ako, parang gusto ko magganyan. Ano gray, parang green. Actually, bluish gray, parang ganun. Ita-try while still online pa. Pati sa bahay lang. Experiment. Hindi bawal sa school ang maganyan.
experiment muna since wala pa kaming office masyado. So, Oo. Para hindi halata. para hindi halata, yes. Ayan. Isa pa po nating bisita ngayon, tawagin po natin at siya po ay kasamahan ni Christine sa Mapua, si Ericson Dimaunahan, Director for Outcomes-Based Education sa Mapua University. Hello, Ericson! Hala, parang robot. Sa akin lang ba yung audio niyang gano'n? Or sa'yo rin, Christine? Sa'yo rin? Yes, sa akin din, medyo ganun yung audio. O sige, ayusin natin si Ericson. So habang hinihintay natin si Ralph, baka assist mo si Ericson, he may need to restart. Tignan natin. Pero itong, Christine, itong inyong online or distance learning for Mapua, for all courses, no? Yes, right now, because of the pandemic, all our courses are done online. So from our first year to our fifth year, even our senior high school are done online. Okay. Kumusta ang response ng mga students, ng mga teachers, yung ibang mga yung mga students na na-interview natin, karamihan stressed out, no? Lalo na yung mga bata. I don't know dun sa higher level, kumusta ba sa college? Anong balita? Actually, yung stress, hindi nga siya mawawala kahit saan. Kahit naman hindi siya online. It's always stressful to students. So, sa college, ganun din. Medyo stressful pa rin. Although, I could say at least for Mapua kasi we prepared them ahead of time. Kaya medyo in a way, they are already prepared to do online learning. Okay. O, yan na si Ericson. Ericson, patingin. Okay ka na ba? Yeah, I guess po. Good evening po. Ayun. But can you increase your volume a little? Parang medyo mahina. Sige po. Ayan. Papakantahin ka kasi namin ni Christine. Kaya kailangan malakas yung audio mo. Ayan. So, kanina tinatanong ko si Christine, no, kung kumusta yung feedback ng mga estudyante. Sabi nga niya, hindi naman mawawala yung stress. Kumusta sa iyo, Ericson? Anong pulso, no? Both students and teachers, administration. Most of the students, I guess, when we transition to fully online, nobody's really prepared. Although beforehand, as mentioned by Ma'am Tin, we already provided at least the infrastructure and training for the teachers. But when this happened, everybody thought that this will only be around for at least 1 week or 2 weeks. Everybody, it becomes actually somewhat naging norm yung stress, and every people actually became had a coping mechanism for the stress itself natin. So okay, go ahead. Yun po, hindi maiiwasan, tama si Ma'am, hindi maiiwasan yung stress. But everybody had their own coping mechanisms on handling stress mismo natin. Even in not just students ang na-stress even educators, teachers, administrators, and even parents, because parents actually became the teachers at home ng mga students natin. Oo naman, oo, totoo yun. Meron ba kayong mga best practices na gusto nyong i-share, no, sa ating mga kapamilya, sa mga kasambuhay natin na nanonood? For instance, hindi ko alam kung pati sa mga technologies, no, meron ba kayong pwedeng ibahagi para hindi naman ganun ka-stressful sa ating mga estudyante? Siguro, technology-wise, no? Of course, we know when we go online, it should have yung technology nila, yung devices nila. They should be prepared with that. They have to have internet connection. They have to have the facility. Meron bang minimum Mbps? Siguro yun yung pwede niyong i-advise, no, sa ating mga kapamilya. Kasi like even ako, I had to learn those things. Kasi nung mga unang mga show namin ni Ralph, kasi stress din kami, then bumabagsak, nag-freeze, diba, nawawala yung audio. So, meron ba kayong advice pagdating sa Mbps halimbawa, or sa pagpili ng equipment, yung mga ganong logistics?
Yeah, actually, I did experimented on that, kung gaano ba talaga yung MBPS per activity sa school. And I found out na yung enough yung kahit yung mga post-paid natin, 1 Mbps is actually enough. And most of the providers naman, sa mga telecommunication providers, 1 Mbps is low pa nga di ba? So it's enough. It's enough for online, at least for online learning. And speaking of online learning, you can do Zoom or this type of interview, ano na siya, magra-run na siya. Well, what's good about freeze pa rin. or sometimes, kasi there are other factors, no? There are other factors. It could be the location, it could be yung dami ng taong kumo-connect on that area. So yung mga technicalities na mahirap din natin siyang i-control. Kasi kahit na, let's say for example, you go 30 Mbps, like in my case, I have that or sometimes higher pa, no? Pero pagkasabay-sabay kami on the area, kahit yung 100 Mbps would go slow. Kasi madami kayong nag-share. Kasi hindi naman siya dedicated. Sa line nung particular subscriber, it's always shared to all on the area. Kaya nga yung mga telcos natin, they try to minimize yung number of subscribers on that particular area. Okay, so magandang tip po yun yung binahagi ni Christine. So kung tayo po ay may online class, siguruhin natin na kung may mga kasama tayong nanonood lang naman ng YouTube or nanonood lang ng Netflix, patigilin muna sila kasi syempre mas importante naman yung klase. Ang problema lang doon, kapag magkakapatid kayo, di ba? Tapos sabay-sabay kayo, kawawa naman, nakaka-stress, di ba? Pag naglalag. So, ikaw, Ericson, meron ka bang dagdag doon? Usually po, yung mga devices ng mga estudyante, so especially beforehand, if a student will actually take a class, dapat medyo ready na kasi it adds stress to the students kung hindi niya alam kung ano yung gagawing activity for the class. Also, mape-prepare niya yung device na necessary. For example, there are certain classes na pwede naman tayong mag-join using a tablet or just a phone, but there are some activities by the student who will be needing somewhat a bigger device, which is halimbawa laptop. So it's actually a communication between the teacher and the student, where the student actually knows beforehand kung ano yung need ng instructor or ng teacher on the activity that will be done on the class on that specific day. So it actually, the stress, since hindi nababawasan, hindi siya nawawala, but it can be lessened by the students being prepared by knowing beforehand kung ano yung mga kailangan gawin mismo sa klase. So maganda yung input mo, Ericson, no? Kaya hingi tayo ng konting konsiderasyon sa mga guro, lalong-lalo na yung mga para sa mga bata, no, dun sa mga mas bata, sa mga high school at elementary levels. Kasi kung minsan ito yung napansin ko, no, sa mga anak ko halimbawa. So dahil PE, they're in high school. So dahil PE noon, face to face, so sasayaw ka, or di ba, home economics, magluluto ka, so tapos na, di ba? Dahil nakita naman ni teacher. Ngayon, dahil hindi kayo nagkikita, nire-record ng mga bata, di ba? Tapos pinapadala yung video. So ito po yung napansin ko, yung mga bata, o siguro dahil tumaan ako, matataas ang standard. Kinakarir din nila yung pag-video. Di ba? So, ang dalawa ngayon yung, hindi naman dapat grade ng teacher yung pag-video. Di ba? Ang dapat tignan ng mga teachers or professors, yung knowledge, di ba? It's the knowledge itself na tinitignan natin kung nakuha ng mga bata. Hindi kung maganda ba yung video niya, maganda ba yung editing niya, maganda ba yung lighting niya, di ba? So, kaya rin po yun, no? Source of stress din sa mga bata. So, consideration po sana sa mga guro na unang-una, be open to different ways, no, of ano ba tawag mo doon, Christine? Kasi kunyari sa math naman, no? So napansin ko rin mga anak ko. Ang hirap mag-type ng numbers, di ba? Typing formulas. Mas mabilis magsulat. So pwede mong i-solve yung problem, sulat mo na lang, picturean mo, padala mo dun sa teacher. Unlike if you will type it out, mas matagal. So
yung ano lang, yung stress nga doon sa way, no? Way of the means, no? Through which these assignments are done. So baka kailangan may konting openness, or baka open naman si teacher, hindi lang nako-communicate sa mga estudyante na huwag nyo nakaririn yan. Basta importante, sumayaw ka, tama yung steps mo, okay na yun. Diba? Kasi pag nahulog yung camera mo, tuloy mo lang, tayo mo lang ulit. Huwag ka mag-umpisa from, diba, mag-umpisa. So yung mga ganun sigurong, sabi mo nga Ericson, communication, no? Communication to the students. Kayo ba, kumusta ba yung mga professors? Ano bang inyong naging kalakaran dyan sa Mapua? Actually, sa mga prof namin, like I said kanina, medyo prepared na rin sila. In a way, may mga materials na sila na na-prepare beforehand, may mga materials na kaming available beforehand. So, siguro ang naging stress sa kanila, o syempre hindi mawawala, mas stressful din sa teacher, no? Kasi dati, pag pumasok ka sa teacher, alam mo lang yung tuturo mo, may check ka lang, okay na yon, alam mo na, matuturoan mo na sila. Ngayon, you have to prepare it. They have to prepare it. So, I see a lot of teachers na nagpupuyat sila para ma-record yung sarili nila, para ma-deliver nila yung lecture nila. Kasi ang hirap naman, example, ng teacher mo, 7:30 a.m. hanggang 12 o kahit na alas 4 ng hapon, diretso nagtuturo siya. Ang mahirap sa kanila yon. So sometimes the teachers would really go record yung lecture nila, tapos na lang, discussion na lang, para yung common, yung monotonous in a way dun sa lecture, ay pre-recorded na siya. So, added effort for the teachers. Pero, good thing, of course, they have to undergo this kasi eventually, magagamit din naman kasi siya. Talaga, no, we just really have to be kinder, more considerate to each other. Lahat naman talaga nagsasakripisyo. Hindi na talaga natin maalis dahil teachers yung nag-grade. Kaya talagang kailangan malawak yung pangunawa ng mga teacher, di ba? So, yung mga professor, pag na-late yung submission, yaan nyo muna kasi, di ba, of course, hindi naman pwedeng kung kailan lang nila gusto i-submit. Pero maybe konting flexibility rin, and then sa criteria, sa grading system. Yan. So, may si Oliver nanonood sa atin, Oliver Custodio. Hello, Oliver! Buong pamilya daw niya nanonood. O, diba? At si rin, Jovan Valenzuela, o Stephen San, nood na, sabi niya. Si Nelly Joanna Dimaunahan, pa-shoutout Kuya Eric, si Joanna. Kuya Eric, ikaw shoutout daw. Actually, pamangkin namin. She's actually taking also yung online classes. So, actually, she's turning 10 this July. Yung mga elementary, no? Oo, I have Joanna, magkwento ka. Kumusta na? Nahihirapan ba kayo? Actually, for my experience, kasi I have a 10-year-old daughter din, ang hirap sa elementary kasi you have to relearn. As a mother, you have to relearn. Nakalimutan mo na yung elementary days mo. Pero kasi, although may lecture sila, you have to support or to guide pa rin the student kasi minsan na out of focus kasi online nga. No? Hindi lahat makukuha rin nila agad kasi hindi rin naman sila sanay, as well as the teachers. Kaya kailangan tulungan din, no? For me, yung stress din ng mga bata, to minimize it as a parent, dapat di na tayo dumagdag, huwag na tayong magalit. Nakakatuwa yung sa Facebook na makikita mo, yung mga parent mas stricto pa sa teachers. Diba? Mas natatakot pa yung bata sa parents pag nagiging teacher. But we have to be considerate as well as parents, no? Kasi hindi rin madali on the student side yung mag-aral ng hindi nila kabisado yung technology. Totoo yun. O si Danilo Viterbo, Joy, we're so proud of you. O si Mami Rose, Castaneda, nanonood. Lenny Velasco, pabati po kami, naka-duty po kami, nanonood po kami sa inyo. Lenny Amparado Velasco, Crisel Haldides, Erica Bandivas, Lawrence Rems Pasigna, taga Bisacol, Agugono Rizal. Ayan.
Ayun. So si Jeneline Domingo, nanonood din sa atin. Ayan, watching from Santiago City. Ito may ilang questions. Meron tayo dito mga TFC subscribers. May questions sila they're from Canada, the Middle East, sa Dubai, Saudi Arabia, ayan, from Brunei, mga nanonood sa atin. Iba daw manonood na lang sa replay. Replay? Dahil nasa YouTube daw, hindi replay yun. Pero pwede nyo panoorin kasi daw, madaling araw na raw sa kanila. Sige, thank you for tuning in guys ha, pero may mga suki natin yan. Pero nga nanonood sila after the show. Okay, pero may mga questions sila tungkol sa based on your experience, meron po bang maximum number of hours lang ng online learning para hindi naman mahirapan yung mga estudyante? Christine? Yes, sige. On our experience, no, kasi may mga studies naman that says na siguro ang estudyante kaya lang tumagal kahit nga face-to-face, 1 hour, nakakapagod na steady lang sila for 1 hour. Siguro the best advice that we can give is after an hour or less, no, you take a break. You take a break para at least mag-refresh, mag-exercise, mag-stretch, para medyo bumalik yung liveliness. Kasi kahit tayo as matanda, di ba, hindi necessarily as a student, nakakapagod to go online for more than an hour na dire-diretso. You have to really take a break. Take a break. That's, I guess, my advice. Correct. O yan, sila Candy Robles, Shari Lu, mga kumuzens. Hello sa mga kumuzens, nanonood sa atin. Bel Martinez, Nemia Tayab, Angel DG, watching from Ontario, Canada. Hi, Angel. Ano oras na dyan, Angel? Next, si John Clement Ibo. Ayan, nanonood sa atin. Si Nancy Treyes, nag-share na raw siya. Eileen Samson. Ayan. Si Gracia de Guzman. Thank you po for this kind of interview. Timely and informative. Thank you, Ma'am Tin and Sir Ericson. Okay, balikan natin yung iba pang mga questions. Dagdag ko lang doon sa binanggit ni Tin. Tama yung sinabi ni Tin, no? Kailangan mag-break. Ang suggestion ni Tin, after an hour. Ang pinapaalala ko rin, so, usapang nanay kami dito. Ni Christine. Pero, ikaw ba, Ericson, single ka pa ba? O nagpapanggap ka lang? Wala pa po akong anak. Ayan. Pero I know a lot of students who are actually taking online classes right now. Oo, mahirap eh. Pero ang napansin ko rin, kaya yung mga bata, sinasabihan ko, pag recess, tumayo talaga kayo, umalis kayo sa kwarto. Minsan kasi tinatamad, gusto doon kumakain sa study area nila. Sabi ko, bukod sa iipisin tayo, pag diyan kayo kumakain, kailangan tumayo kasi para naman, di ba, galaw-galaw lang pag may time. Para naman, talagang makakasabi mo nga, Christine, makakasira ng ulo pag nakaupo ka lang doon, di ba? Yung iyong motivation, yung iyong gana sa pag-aaral talagang babagsak, di ba? Pag hindi ka lumabas, di ba? Wala ka man lang break, sabi ko nga. So itong mga binabanggit ninyo na tips. So I hope mga kapamilya, no? Ayan, makatulong sa inyo yung tips namin. Kung kayo po mismo ay may tips din, ilagay niyo po sa ating comment section para mabasa natin. Pati yung ating mga TFC subscribers dyan sa Middle East. Marami sa mga kapamilya natin abroad, sa ating mga kasama sa buhay doon, nagtututor pa rin sa kanilang mga anak kahit na abroad. So, panalo kayo dyan, panalo. So, actually, matagal na silang online learning. Diba, Ericson? Diba, Christine? Matagal na silang naka-distance learning kasi tinuturuan nila yung mga anak nila using technology. And mabuhay kayo for still being, being responsible parents. Sabi nga, hindi na excuse ngayon yung malayo ka sa anak mo para ka maging mabuting magulang, di ba? So, yung mga tips po na yan, sana po makatulong. And then, meron pa pong mga questions po dito. May pagkakaiba ba? Sa pag-pick up ng mga bata, sa pag-pick up ng mga bata sa mga konsepto na tinuturo sa kanila, kung face-to-face at kung online?
Yes, there is there are similarities in differences ng pick-up ng estudyante, especially on online and the actual face-to-face. One of the main differences that yung face-to-face classes po kasi there's a certain dynamic that the students can actually interact with one another. They can ask questions directly to their teachers. They can also ask questions and compare, at least peer advising to their fellow students. But now when we transition to distance learning or fully online, it can be the same method, but yun nga lang, it actually changed on a certain dynamic. You might communicate with your classmates online na lang. So medyo nawala yung warmth ng tao that you can actually see one person to another. It actually helps kasi may makikita ka back then when you are doing face-to-face classes, when a student actually takes an exam and you can see all the reactions of your fellow classmates na nahihirapan ba sila or hindi. Ako lang ba nahihirapan? But when you do it online, medyo may feeling po kasi na estudyante that you are alone doing it. So, and also, ang reaction on the side also of a teacher, kasi dati when you say something or you try to solve something, you can actually see how a student reacts. Makikita mo kung ano yung body language na nahihirapan ba siya sa problem na to. Nakangiti ba siya kasi naiintindihan niya yung concept. But differently, on a teacher's perspective, hindi rin po namin nakikita yon. Kasi unless a student chats or opens his camera or opens his audio, so somewhat it's both ways nagbago. May nagbago on the way, the delivery, nagbago rin yung interaction ng mga estudyante. But since there's a technology, pwede rin pa rin siyang gawin. You can still do group discussions. There are breakout rooms, for example, Zoom. You can also ask or gamify a certain task na kasi one of the fear of the students is to actually speak up. So even in face-to-face, problema na nila yon. So yung medyo nagiging problem for the students are actually shy. But when they do it online, medyo nahihirapan pa rin sila. But once a certain class or activity, you gamify it, halimbawa, nagtanong ka ng multiple choice, and you have a poll on a certain question, the students can actually interact there. So, makikita agad natin kung ano yung feedback na estudyante, yung feedback natin. So, it's both ways. There's a change between the side of the teachers and the students on the distance learning and face-to-face. Okay, before we go to Christine, basahin lang natin yung mga sharing dito sa ating page. Guys, ano lang share nyo lang po kasi alam ko problema to, no? In fact, kami-kaming mga parents sa St. Teresa's College, no, doon yung mga anak ko. Nag-uusap-usap din kami. We're looking for ways to help the kids and then the teachers, and then si Christine din ngayon, no, nag-share siya na may ganun din pinagdadaanan yung kanyang anak. And the thing is, this will continue. So kahit mayroon ba po tayong vaccine, sinasabi nga ng DepEd at ng CHED, hanggang next year, asahan natin na may, one more year of blended learning. Of course, naghihintay pa tayo ng pronouncement sa CHED, official pronouncement. But I was just talking to Chairman Popoy De Vera the other day, because we're helping him also map out a communication plan, no? Kasi dahil nasa bahay mga bata, ang hirap din to make sure you reach them, di ba? With all of these information. So, ang sinasabi niya, baka in certain areas, yung wala namang mababa ang COVID or walang COVID cases, baka pwedeng pag-experimentuhan na face-to-face. But of course, they're still waiting for the IATF guidelines also. Pero yun nga po, I think ito naman ay consistent sa mga assessment ng mga experts, Tin and Ericson, na kapag ang parang the new normal is such that pagkaya rin namang wag i-face to face, yun yung default mode, no? Talagang i-online kasi nga kahit pa may vaccine, hindi pa rin po ganun kaligtas, no? So yun talaga ang laging sinasabi. So basahin natin yung sharing. So guys, please send us your questions, your kwento, pati yung ating mga
mga TFC subscribers, padala niyo po yung inyong mga kwento kung sa bang buhay-buhay dyan sa abroad. Nauna yung abroad, no? Like Israel, may mga followers tayo from Israel. Lahat daw sila na vaccinate na. So, congrats naman sa Israeli government. So, yung iba, magkwento po kayo sa Dubai, yung mga followers natin doon, yung mga frontliners natin. At sa Canada, puro mga na-vaccinate na. So, ito, si Michelle Ray, basahin lang natin. Share ko lang po yung stressful experience sa online class. Nung bunso ko, nag-chat sa akin yung advisor ng anak ko, meron daw time na hindi napasok at lagi kulang activity ng anak. Pero I know, napasok siya lagi kasi nasa computer naman. Hindi ko naman siya time to time, siguro tinitignan, ibig niya sabihin, no? Kasi may maliit akong store. Tapos nag-modules din kami ng special po pang isang anak. Tapos nalaman ko may mga pinapanood na anime yung anak ko. Ako, problema nga yan. Alam mo Michelle, share ko lang din yung anak ko na overwhelmed sa class. And ako, I have a very good relationship with my kids, no? Both my husband and I. Pero talagang may mga, kahit tatanungin mo, sabi nila they're okay. Pero until, tulad ng sabi mo Michelle, no? Until sabihin ng teacher na may problema. Anyway, yung youngest ko, may mga late siya na mga sinasubmit sa class. And since honor student siya, so nagugulat yung teacher, bakit biglang ganito, di ba? So the teacher, in fairness to the teacher, so thank you po sa mga teachers sa St. Teresa's, they reached out to us. And yun pala, na-overwhelm nga yung anak ko na minsan hindi na niya binubuksan yung kanyang email. Kasi siguro pagbukas niya email, sunod-sunod agad yung andun. Ayaw na niyan tingnan. Parang tayo matatanda ang dapat may ganun na reaction, di ba? Parang napakaaga nilang na-expose sa ganyang klaseng mundo, 'di ba? So ikaw din baka may gusto ka i-share kay Michelle. Siguro talaga, ganyan din experience ko din yan minsan. Tama yan, yung ako din may time na bakit hindi niya to nasagutan? Dapat nasagutan niya to Siguro ang ginagawa ko lang kasi open communication, talagang at patience, kasi hindi talaga sila magsasabi agad. They will always say, it's okay. Nothing's wrong. Yeah. Until it's too late. And let's not wait for it to be too late. We can always communicate with them. Siguro after ng class, you eat out, yung magmerienda kayo outside your house or inside wherever, di ba? Parang veranda or if you have yung open air, parang medyo, like I said, a little break. No? Bigyan natin sila ng chance na magkaroon ng break in a way sa school. Wag na lang din natin pagalitan. Ang gawin na lang natin talaga, open communication, para matuto silang mag-share. Until they learn how to share, doon mas sabihin natin, mas matutulungan kasi kita kung nahihirapan ka talaga dyan, then we can work it out. We can help you out. Pwede yung ganon. For me, it's the best. Pero hindi mo siya dadagdagan ng stress. Huwag mo siyang pagalitan. So, correct. Si Miguel 7, si Dame Max, si Sherry Lou sa Kumu. Hello! Uy, mga Kumu natin, Kumu followers natin. Thank you for tuning in. So, tama yung suggestion ni Christine. Kailangan talaga, Michelle, matyaga tayo. Kami rin, nakailang tanong kami. Okay naman. Very independent naman na yung mga bata. Tsaka yun nga, di ba, matataas naman yung grade. So, ayaw mo rin inag. Pero, yun nga, kukulitin mo rin kahit paano, but maybe not in a nagging way. So, doon papasok yung creativity natin. There are different ways of skinning the cat. So, sa paghihingi ng inputs, no, or reactions sa kanila. Ang isa rin sa mga inumpisahan namin, Michelle and Ericson and mga kapamilya online, no, inumpisahan namin mag-asawa, nag-walking kami with them after the class. So, mga 3:30 or 4 o'clock, bago sila mag-homework. Walking dito lang sa village. Kasi nga, para lang yung adrenaline rush, diba? Just to get the body going. So,
tignan natin, pero so far naman, bonding time din kasi with the kids, no? So, wala naman tayong talo dun if we do that. So, maybe if not every day, times a week, diba? Or weekends. Pero, ano naman, that's a very practical tip that we can do. Okay, Juliet Malyari. My question lang po ako as a parent. My daughter is now in college level. Since online class na po yung system natin ngayon for learning, bakit pa sila nag-grade as failure sa final grade sa mga bata? Hindi ba dapat flexible yung distribution ng grades? Dahil mahirap na nga ang online studies and may certain situations na nauulit pang i-enroll ang mga subject. Uy, ang ganda ng tanong mo, Juliet. Alam mo, i-bring up natin yan kay Chairman Popoy de Vera para mapag-isipan din niya. And then let's also get the inputs of our, ano ba tawag sa mga taga-Mapua? Mapuans. Mapuans, ayan. Actually, daddy ko is from Mapua. Cardinals. Chemical engineering ang kanyang course. So, kaya, tingnan natin. Pero babanggitin ko yan, Juliet, kay Chairman. Actually, I'm telling him nga, he should do online shows also para dun sa pamamagitan nun, meron siyang access sa mga parents, sa mga bata. Iba rin kasi yung may direct feedback from your stakeholders. So kayo ba may ano bang sistema sa Mapua? And also your suggestions, Ericson. For Mapua, and also, if I'm not mistaken, almost everyone or the education system in Mapua and also in the Philippines transition to what you call the outcomes-based education. So, one of the principles po ng outcomes-based education, even for, especially binanggit niya kanina na undergraduate siya or college student, is that may tinatawag po tayong expanded opportunities. Wherein, ang idea kasi natin for the expanded opportunities is that the instructors or the school itself and the teachers provides what you call expanded opportunities to all students. So, nagbibigay tayo ng opportunities for the students to learn, for the students to actually cope up with activities and so on, wherein the actual principle is based on the idea that not all learners can learn things at the same way at the same time. So medyo magkakaiba kasi ng pacing talaga yung mga estudyante. But pero may premise din po tayo that there are certain limit. Hindi kasi pwedeng forever na bibigyan lang natin ng opportunities ng student to comply on that one. But the schools should also provide a mechanism or a method wherein we can provide opportunities for the students to learn, opportunities for the student to actually know kapag halimbawa bagsak ako dito sa isang exam na to, is to give them feedback. So there should be expanded opportunities provided by the different schools. But yun nga po, since the educational system natin, meron din tayo, we need to give grades, there's a certain limit. So kung hanggang kailan yung deadline and submission, so the students should also be guided accordingly dun sa premise po nung sinasabi natin na expanded opportunities for the students. Hindi naman direct na after isang exam, you should be graded or bagsakan na kagad. So the student should be really given an expanded opportunity. Pero paano nga yun, no? Kasi syempre, lalo na private schools, binibigyan ng CHED, di ba? Ng laya, di ba? Sabi nga natin, you're free to implement whatever systems you want. So talagang the parents and the students are at the mercy of the school. Majority po ng schools right now, even Mapua, the students, once they fail a certain assessment, they could be given a remedial. So even alam ko, DepEd also, my mom is also a teacher, by the way, is a public school teacher. So I know that there are schools, even public schools and even private schools, the students are given remedials to cope up to a certain activity na na-miss out nila. So also, on the part ng instructors din natin is that we also, both ways we need to be also considerate on certain cases, just like halimbawa, estudyante failed to join or take an examination kasi nawalan ng internet connection, especially sa practices. It's both ways and also the students naman on the same part is to be also cautious on the submission kasi especially with when we have yung communication natin with parents,
dapat alam din ng parents, especially the students are yung mga bagong mga freshmen o kaya ngayon pa lang nagta-transition to online, is that for them to be guided kung set expectations to the students itself natin. So, Okay. Ang question ko, may way ba ang administration to make sure na itong mga pinag-uusapan natin ay nagagawa, di ba? Kasi minsan talagang kanya-kanyang sistema ang mga guro, di ba? Hindi naman kanya-kanya talagang style yan, hindi mo rin pwede madikta. So, paano kaya yun? I guess sa amin, if I may, for Mapua, we set policies. We created strategies para matulungan yung mga estudyante. Like, we have what we call modular system. In that way, little by little yung pagkuha ng estudyante ng kanilang mga courses o yung kanilang mga subjects. So, parang chunks of lectures lang yung pinoprovide at a certain time. Okay, and then, like I said, we came up with the policy. So, all the teachers are informed about it. And we're proud to say na, yes, at least I can speak on behalf of Mapua. Wala talaga kaming failing grade unless of course may violation of academic integrity. But other than that, we give them multiple opportunities to cope up or to at least come up with or convert their grades into a passing mark. Hindi namin talaga sila agad-agad na 5 ka na or failed ka na agad. We give them the chance, actually multiple chance, like what Ericson is saying, we give them multiple chance para ipasa yun. I-complete nila kung ano man yung na-miss out nila or itama nila kung ano man yung mali nila during the actual schedule ng klase. Ako, mabuhay ang Mapua, congrats for that, no? Oo, kasi naawa ako dun sa mga estudyante talaga eh. And ito ang pinag-uusapan natin, ang assumption pa natin, syempre, maayos yung sistema, di ba? May wifi, may gamit yung mga anak natin. Paano yung iba? Di ba? Na walang wifi, walang gamit, di ba? Kung ano lang, pasa-load lang ang ginagamit. So, talagang we need to be very, very considerate, no? O yan, si Jocelyn Dacanay, lalo na sa mga tulad ko, na data lang ang gamit, minsan walang pang-load. Oo nga eh. Kaya dapat yung LGUs din po very responsive to the needs of their constituents. Alam ko ang QC, yan, kay Mayor Joy Belmonte, si Isko Moreno, sino pa ba? Si Mayor Vico, sa Pasig, ang Valenzuela, Mayor Gatchalian, Makati, Mayor Binay. Sila may mga binigay na mga load allowances, no, sa mga estudyante. So, I hope marami pong mga LGU ang ganun din. Si Mel Martinez, yes, nagbabagsak pa rin sila. Despite lahat ng module ay tama naman, sinasagutan ng tama. Naku, Mel, saan yan? Sabihin mo sa akin. Kasi ang DepEd nag-reach out din sa akin. They want to they want me to interview them in our shows, no? Para nga directly masagot nila yung inyong mga tanong, tsaka maipalabas din nila sa ating mga KasamBuhay, sa mga kapamilya, whatever information that we want to send out. So please let me know, Mel, para maparating natin kay Secretary Briones. Daniela Santisteban, yes, tama po, mahirap talaga kapag elementary. My son, 6 years old, grade 1 siya, kailangan talagang tiyaga. Kasi step by step ang turo. Kaya tayo mga magulang, habaan natin ang pasensya po. Naku, totoo yan, Daniela. Si Rick Antenor, hi Sir Ericson Dimaunahan, mga fans club mo. Ang fans mo talaga, Ericson. Si Ellie Woods, Miss Jing, kahit tapos na kami mag-vaccine dito, doble ingat pa rin. Nandun ang complete healthy protocol or health protocol. At hindi basta-basta labas ng labas. Saan ka ba, Ellie Woods? Ano ka, Brunei? Tama ba ako? Si Annie, Seattle. Seattle kung si Ellie. Nahihirapan yung mga kids dito mag-online schooling dahil dahil ang mga parents nagtatrabaho at hirap mismo magturo sa mga module. Maliban na lang sa mga single parents na nakatutok sa mga anak sa study. Naku, oo nga. Mabuhay din ang mga parents. Actually, lahat naman ngayon talagang commendable.
From the parents to the administrators, to the professors, to the teachers, to the students. Talaga, we're all in this together, di ba? So, kaya kailangan talaga pasensyahan po tayo. And sabi nga ni Ericson, communication. Let's talk to each other in an environment of environment of understanding, hindi yung mga away, di ba? Kasi yung mga mommies at daddies minsan nangaaway. Nangaaway ng mga teachers at ng mga prof. So, di ba sa college, may mga nanunugod pa ba ng mga parents o wala na naman, hindi na uso? Online din. Dahil nga sa online, mas madaming kayang mag-voice out, no? Meron So, pa din. nanunugod pa rin. Online kasi nusugod. No? May technology din for that. Okay lang, at least pwede mo sabihin, Christina, ma'am, wifi problem tayo, ma'am. Hindi ko kayo marinig, ma'am. Sabay, wala, natapos na. Pag in person, di mo pwede gawin yun. Parang si Ericson lang kanina, di ba? Ay, ma'am, hindi kita marinig. I can't hear you. So, style lang, di ba, Ericson? Sanay sa Ericson dyan. Sanay siya magtago. Okay, next, si Raquel Ferreras, watching from Bicol Province. Jenny Tomas, Team Tomas, watching. Thank you. Jocelyn Dacanay, watching from Pasig City. Uy, Mayor Vico yan, Mayor Vico area. Dominic Asicueto, hello, Sir Ericson. Ayan. Wilma Tomas, parents' cooperation is always needed, regardless of age, as far as education of children are concerned. Ako, tama. I agree with you. Yung trabaho natin bilang parents, hindi tayo graduate doon. Forever yun, forever. Stephen Tan, hi Sir Ericson, more power. Si Ericson, tatakbo ka bang party list, Ericson? Malapit na po. Malapit na. Ano party list mo po? Sige nga. Wala. IT, a party list group niya. In tayo. Next, Kit Mortiga. Good morning, Kit. Tuning in from Winnipeg, Canada. Hi, Ma'am Christine Tomas. Uy, ano oras na ba sa Canada ngayon? Marami tayong mga Canadians na naka-tune in. Ano oras na ba doon? Ayan. Mag-hi ka naman, Christine. At Hi, kids. Hi, Angel. Para silang nasa Canada. Siguro mga 9 o'clock AM yata sa kanila ngayon. Ayun. Okay, Wilma Tomas. Honorio and Wilma Tomas are watching. Jocelyn Dacanay, nakakasad po kasi pati parents na stress. Oo nga eh. Si Michelle Yumol. Data lang din po ang gamit ng anak ko, Tita Jing. Ang hirap pag dating sa internet kasi ang hina. Tapos ang mahal ng load. Oo nga eh. Michelle, we're talking to some telcos ha. Mga telecommunication companies. Para magbigay sila sa atin ng load na we can give away dito sa shows natin. So, tutok lang po kayo. Marami naman tayong partners na willing tumulong. So, we're talking to them. Medyo positive naman yung response. Kailangan lang natin ayusin. Next, si Juliet. Nabasa na yata natin ito. Nabasa na natin. Juliet Malyari. Okay, next. Si Nancy Treyes. Oo nga, Tita Jing, yung apo ng kapatid ko sa Bacolod City tumigil kasi wala silang internet sa province. Oo nga eh. Sana matapos na po itong COVID. Next, si Mommy Estrella Bitag. Super nakakaawa talaga, lalo na yung mga bata na nasa remote areas at mahina ang internet connection. Oo nga. Ayan, si Bernardo Lagniton Jr. Ayan, nanonood. O yan, si Ellie Woods. O, Seattle nga, alala ko, Ellie. Ay ko naisip na Brunei ka eh. Pero, si Nanita Reyes. Data lang po ang gamit ng anak ko. Tapos, yung load pa ngayon, sobrang magastos. Unlike dati. Isang register mo lang for 3 days na yung 50 pesos. Kadalasan yung pag nag-zoom ka, the next day, wala na. Ako, yun yung mga mahirap, ano, ito may mga message tayo from, Benita Reyes. Stress po, sobrang anak ko, nasa college. Yung internet problem yung una, then yung online class niya minsan straight.
plus may module pa. Medyo nahihirapan siya, lalo pag may epilepsy siya. Naku, bawal sa tulad nila. Matagal ma-expose sa computer, monitor, or CP. Si Daniela Santisteban, non-sharing. Paano yung may ganun ba kayong mga situation dyan sa Mapua, Christine and Ericson? Anong inyong magiging sistema moving forward? Diba? Kasi may mga binago ba kayo o pinaghahandaan dahil may vaccine na? Yeah, actually, we are preparing. No? We are preparing for face-to-face, hopefully soon, whether may vaccine o wala. Little by little, we're preparing our campus, our staff, our teachers para for the safety of the students. But nevertheless, assuming hindi pa siya bumalik agad to normal, wala pa agad face-to-face, we also prepared ourselves to make available all our facilities online. So even our guidance counseling, we actually have parang have our life coaches. Ganun na ginagawa na lang namin. Sa mga fully online students namin, we assign life coaches. May pilot pa lang kami kasi where we're starting to do that, to use that. Pero yung life coaches namin, at least is actually guiding our students, not just academically, kasi academic teacher na yun eh. Pero yung mga life coaches, supports our students every now and then, yung mga fully online students namin, para at least malaman ano na yung status mo, bakit may problema ba, or how can we help? So that's the intention of our life coaches. So yun yung mga... Ako, okay yun. Ito, daming nag-heart sa ating kumuzens. Like nila yung sinabi mo. Si Sheila 1, sabi niya, laban lang po sa online. Si Panalo, si Kersey, Miguel 7, si Jules Gaming 07. Hello mga kumuzens. Tama yung binanggit mo, ang ano rin ngayon, guidance, no? Ang guidance counseling centers, guidance counseling services, ano rin yan, isa yan sa pinakakailangan ng mga estudyante ngayon, no? But again, regardless of the age, sabi nga ng mga nanonood sa atin. May dadagdag ka ba, Ericson, before I read the other comments here? It is not just yung preparing for the facilities itself. Most likely, the online classes and yung having a blended learning environment, face-to-face and doing it online, most likely will stay. I guess it won't, after once na magkaroon na ng vaccine and pwede na lumabas ulit, that everything will go back directly to face-to-face. It might be a continuation of blended learning. May face-to-face, merong mga classes na fully online, since because we already started. So, one way also ng ginagawa ng Mapua support with that one, and even I guess other schools are doing it, is that we have online guidance counselors. So, which is, since the students are actually stressed, so may facilities, meron kami mga staff that are guidance counselors are still, you can actually join them on Zoom, you can actually tell them kung, and also peer advising, the students can, we encourage the students to have an open communication. Although social media, you still have at least a buddy system, someone who can check you, pwede mong makausap what are your problems, especially kasi yun yung nawala when we transition to fully online. So aside from yun, we encourage that you should be student advising. We also have guidance counselors. So that is one of the preparations of also going back to the campus, kasi it also medyo mahihirapan yung mga estudyante kasi yung ibang students most likely na pag-graduate na-experience nila yung campus. So most likely kapag yung mga students naman na nasanay na ngayon, yung mga freshmen nasanay na sila sa online, pag-transition naman nila directly face-to-face, most likely they'll be having somewhat stress kasi ibang environment naman. Oo, okay yan. So buti may mga ganun kayong efforts, no? Ito, basahin natin. Joshua Campos. Sir Ericson Dimaunahan, maraming salamat po sa mga advice. Maraming estudyanteng matutulungan mo. Ayan, pinatatak mo ka na. Ericson. Hashtag. Run, Ericson, run. Parang title lang ng pelikula. Okay. Si Eileen Samson, naglalakad kami ng anak ko with the dogs. Ay, naku, good idea, Eileen.
Si Tomas Don Tomas ng Mapua is watching. Michelle Ray, thank you po sa mga advice. Daniela Santisteban, not sharing. Si Mommy Strel Labitag, watching from Dasmariñas. Wilma Tomas is watching. Tingnan natin iba pang comments. Jovan Valenzuela. O Cisco party list ka raw, sabi. Jovan Valenzuela. Si Princess De Vera, nanonood sa atin. Angel DG. 9 in the morning daw sa Ontario ngayon. Si Sylvia Mineta from Japan. Watching, ma'am. Keep safe. Kawawa nga din ang mga pamangkin ko dahil nagtatabaan. Dahil sa house lang sila. Oo nga. Totoo yan. Nagtatabaan ngayon. Hindi lang mga bata, pati matatanda, nagtatabaan. Ayan. Si Honorio Tomas, make learning pleasant for children. Naku, totoo yun. Especially for the elementary level. Naku, segundahan ko lang kasi kami nung asawa ko, yun din sinabi namin sa teachers, no? We don't want the kids to be traumatized, di ba? With learning. Kasi dapat lifelong learners tayo. So, kailangan yung joy of learning nandun lagi sa puso nila. So, tama ka, Honorio Tomas. Princess De Vera, ang anak ko, 6 years old, huminto dahil ayaw sa bahay mag-aral. Gusto sa school. Naku, sayang. Paano kaya yan? Kung ano pa rin tayo. Kung ano pa rin, no? Online schooling pa rin. Anong stand nyo doon? Ericson and Christine. Online, blended, ano bang stand nyo doon? Anong stand ng Mapua doon? Actually, like I said, we are preparing for whatever will happen. Ang stand namin, actually ngayon, pine-prepare namin yung fully online. As what Ericson mentioned earlier, kahit na bumalik na tayo sa normal na natin, no, na face-to-face is available, marami pa rin maghahanap ng online. Marami na yung naka-experience doon. One good example is, kapag naka-online ka kasi yung traffic, nababawasan ka ng stress. Napaka-stressful ng traffic sa Metro Manila. So, pag bumalik tayo doon, baka manibago na naman tayo sa stress ng traffic. So, sayang yung mga oras kasi that's one, sayang yung oras natin sa kahit. So, we are preparing ourselves for that. We make sure na we actually are right now applying for CHED's approval for more fully online programs para mabigyan ng chance yun. Pero it doesn't stop there. Okay. Like I said, hindi lang online, may blended din kami. Kailangan may blended din ng mga schools. Meron ka ding full face-to-face kasi meron pa din may gusto talaga ng face-to-face for a lot of reasons. So, we should be prepared for all types of methodology kasi Tama. dapat may mga choices yung mga estudyante kung saan sila important. Si Sheila 1, okay lang naman po ang flow ng online class basta maayos lang po ang internet connection ng mga estudyante. O sila Coral, daming halo-halo, ibig sabihin type nila yung sinasabi nila. Si Sheila 1 sends Hansel crackers. Puro virtual to ha, kaya hindi kayo tataba. Puro virtual to. Okay, Sheila 1, kahit anong mangyari, laban pa rin kasi sayang kasi ang taon, totoo naman. Third year college na po dito. So pag i-alert namin kayo, Ericson and Christine, once we have Chair Popoy on board, para magkaroon din tayo ng interaction and whatever inputs you want him to hear. Next, si Sylvia Mineta, ayan, done sharing. Si Jaime Rin Cardiano, hello po, Sir Ericson. Thank you po for inspiring us parati. Si Mami Strel Labita, ayan, done sharing. Eileen Samson, wow, life coaches. Si Nancy Treyes, maraming yung klase. Maraming klase ng internet pag hindi mahina. Meron ding nawawala ang signal, totoo. Ang Eileen Samson, sa school po ng mga anak ko, katatapos lang nila sa symposium about mental health. Ay, totoo to. Kumusta naman bukod dun sa life coaches na binabanggit nyo, may mga mental health sessions ba kayo? Christine and Ericson? Yes, actually we do. No, meron kaming actually different schools, even our student organizations prepares webinars on mental health. And like we said, yung aming guidance counseling are
available. So we reach out to them. We are open for that kasi alam naman namin hindi siya talaga academic. Right now, marami talaga yung nagkaroon ng concern on mental health, and we are addressing that. We're trying our very best to help the students in that context para at least hindi lang kasi yan puro academic. Pero issue talaga yan, yung mental health for the students. Ericson, meron bang tulong na binibigay ang Mapua halimbawa for your students na walang internet connection, may problema sa financial, 'di ba, aspect? The school offers still, ganun pa rin po, kahit before pandemic, the school still offers scholarships natin. Not just academic scholarships, but scholarships coming from different companies. And finance-based scholarships. So for those students na gustong mag-aral pero wala ng finances, there's still. And also, if I'm not mistaken, Mapua also partnered with bukas.ph, wherein they could actually, the student can provide the platform, yung bukas.ph can actually provide somewhat a loan for the student loan. So isa yun po sa mga activities na ginagawa ng school, especially with that one to support yung mga students natin. May special may special program? Of course, ever since nga alam natin, maraming scholarships ang Mapua. Marami kayong scholars. I know my dad's batch, is sponsoring 4 scholars in Mapua sa chemical engineering. Pero bukod doon, meron ba kayong mga programs specifically to address the COVID or the pandemic issues? Like yun nga, mga laptop, gadgets, Wi-Fi signal, etc. for your students. Ang ginagawa lang namin is we actually coordinate with the different telecommunications. Kasi nung nag-survey kami before, majority talaga ng issues ng mga estudyante is the internet connection. So we do our survey, we partnered with different telecommunications. Particularly ngayon, we are partnered with Globe kasi parang bigyan natin ng mas murang internet fee yung mga estudyante. Parang gano'n. Then, ang alam ko din na hindi lang naman Mapua, collaborative effort of different schools. Alam ko yung mga telecommunications, Globe, Smart, PLDT, fini-free nila yung 1 gig per day para dun sa online or educational access para maging available yan siya. So, yung mga ganun ginagawa namin, we coordinate kasi hindi naman talaga namin siya kayang i-provide agad-agad. Although we also provided, I know for some students, hindi rin namin kaya lahat, provided some students yung mga Wi-Fi connection, Wi-Fi modem, or Wi-Fi dongle, whatever, na gano'n. Yun yung mga gano'n. We look for sponsors as well, additional sponsors, para makatulong sa mga students. Okay, next, Wilma Tomas, perfectly agree with you, Madam Christine. Guidance counselors must be involved in this kind of learning. Nancy Treyes, pag data naman, nag-load ka 50 pesos, maya-maya ubus na. Next, Joshua Campos, Sir Ericson Dimaunahan, maraming salamat po sa mga advice mo. Maraming estudyante ang matutulungan mo. Eileen Yana Samson, tama po, advice, body system. Next, si Juliet Malyari, Ma'am Jing, in addition to my question earlier, although prepared na nga ang mga professors sa learning materials, sometimes hindi accurate yung lessons na deliver, and maybe that's why yung mga students failed kasi hindi nila naiintindihan ng maayos. And sasabayan pa ng maraming submissions na strict pa sa deadline. Kapag bagsak ang students, ulitin nila yung field na yun, na alam naman natin na hindi mura ang tuition fee, oo nga, at pandemic ngayon, what should we do and what's the probable solution? Juliet, abangan mo by April. So that's a few weeks from now. Si Chair Popoy, of CHED mismo, yung ating makakasama. We used to have an education program before sa Teleradyo, kaming dalawa. Wala pa siya sa CHED noon, but it was with UP at that time. Ever since naman, education advocate si Popoy. So
Abangan mo yun para direkta mong masabi sa kanya no, kung ano yung iyong mga hinaing sa buhay. Huwag na tayo masyadong magma-stress. O, pagpag na yan, Juliet, sabi nga niya, isa, kalsado, pagpag, para huwag na tayong ma-stress. Pagtulog natin ngayong gabi. Basta bantayan mo lang yan, paparating natin yan kay Chair Popoy de Vera. Next, si Wilma Tomas. Congratulations po, Madam Jing. Hindi po ako Madam. Si Christine lang ang Madam. Ako Jing lang. O kaya Tita Jing, pwede rin. For featuring this kind of talk about stress-free learning. Ay, thank you po tayo sa ating mga bisita. At sila po ay tumutulong nga dito po sa ating pinag-uusapan. Pati si Oliver. Si Oliver na-interview ko na dati. Si Oliver Custodio. Ayan, sa kanya tayo rin thank you. Next, Perlita de Jesus, Espanyola. Wilma Tomas, congrats po to your 2 resource speakers from Mapua. Most credit goes to you. Ma'am Jing, nga po ako, ma'am. Si Ma'am Christine. Ayan. No, thank you, Wilma, ha. Thank you for tuning in. Si Perlita Espanyola, mahirap ang online, pero kailangan para makapag-aral. Tomas Nod, Viva Mapua. Ayan, at yung ating mga kumuzens. Ating mga kumuzens. Dapat po, si Harvey Specter, ayan, nanonood sa atin. Si Sheila Wan, yes po, dapat mabuti po ang flow ng internet kasi pag nagka-problema ang isa, lahat po madadamay. Okay, so bilang panghuli, alamin nga natin kasi maraming mga universities and hindi lang universities, even high school and elementary schools na bumaba yung enrollment, no? Siyempre may mga tumigil dahil hindi naniniwala sa online learning, parang masasayangan sila doon sa panahon. Iba naman, yun nga, hindi kinaya dahil walang gadget or walang pang-load, no? Kumusta ba sa Mapua? Kumusta ang inyong enrollment? Bumaba ba? Pareho lang? Actually, no, lahat naman yata ng school bumaba yung enrollees. Yung clear, kasi, I'm not really sure about the percentage, pero hindi siya, siguro, I can say na hindi siya ganun kababa naman. But at least for incoming yung sinasabi natin, incoming freshmen. Kasi yung mga previous students naman namin, kahit pa paano, they are able to cope up. They are able to enroll online. Bumaba siya a little, pero siguro we are proud enough to say na siguro trusted na rin nila kami na kaya naman namin mag-deliver online. So they still push through with the enrollment with us. Again, bumaba siya yung mga incoming freshmen kasi parang lahat ng school naman yata bumaba yung enrollees. Siguro fear na rin, ano? Fear? Oo nga eh. Baka hopefully yung mga takot dahil sa pandemic, no? Pag-enroll na by this school year. Diba? I mean, some are capable naman kasi, pero yun lang, takot lang sa pandemic. So let's hope that the vaccine can somehow give a sense of normalcy, sabi nga nila, new normal, even to the education sector. Ikaw, Ericson, any last few words? Again, as we mentioned earlier, na we cannot expect to really have a stress-free online learning, but to at least it will be both. Actually, hindi siya both ways. It's 3 ways. There should be an interaction and coordination between the teachers, the students, and the parents itself on this one. We make things lighter. We make things, we help one another. Again, was mentioned kanina, an open communication will actually help as we coordinate and we go through this one. Kasi we never really expected to be on this pandemic. Kasi almost a year na, tama. By next week will be on 1 year na sa pandemic. And we're so thankful for every one of us na at least for really surviving yung buong taon ng pandemic natin. But again, an open communication for the parents to actually continuously check our students na meron. For the teachers also to actually be considerate and also listen to and be cautious on how the students react on kasi it's really difficult, not just for the students, also for the teachers themselves.
Thank you, Ericson, ha? And also, Christine, thank you for the time. Maraming nag-thank you rin sa inyong online, si Eileen Samson, and si Trillia's nice topic. Salamat po sa ating guests. Marami po kaming natutunan. Wilma Tomas, natin Yumang, Viva Mapua. Maraming fans ang Mapua. Dapat pala, pinapanood ko daddy ko. Baka siya rin, nagsisisigaw din siya sa comment section ng Viva Mapua. So, papashare natin to sa kanyang mga batchmates para malaman nila kung ano ang mga bago, no? Bago sa Mapua, para magkaroon din sila ng sense of pride, diba? That Mapua did not just adjust to the new normal, to online learning, but is actually leading the pack, no? In terms of innovations and out-of-the-box solutions. So, thank you, Christine! Salamat! Thank you kay Christine Tomas, ang Director for Teaching and Learning ng Mapua University, at si Congressman Ericson Dimaunahan. Anong party list daw yun? Ng Director. Cisco party list. Cisco party list, ayan. So, Director for Outcomes-Based Education, Mapua University. Thank you, guys! So, ulitin. Thank you so much. Thank you for inviting us. Good luck. Thank you. Ang dami natin natutunan kina Christine at kina Ericson, not just about Mapua, but also their own tips, no, sa ating pong mga kapamilya, kung paano ba natin mapapaganda ang ating pong sistema ng online learning sa ating mga kasama sa buhay, diba? Mga kasama sa journey na ito. So thank you po sa lahat ng tumutok online. Kit Mortiga, teachers and school administration and personnel are our modern day heroes, equally important as our healthcare workers and frontliners during this time of the pandemic. Thank you for this timely and relevant discussion. Ay, thank you, Kit. I appreciate it. Thank you rin sa ating Kumuzens. Uy, share nyo naman itong ating kwentuhan. Salamat sa lahat ng nagpadala ng mga halo-halo at si It's Prim Official. Ayan, kaka-join lang. Uy, follow nyo ko, ha. Again, bilang panghuli, balikan lang natin ang ating promo sa atin pong Facebook page. Please share, una mo na like, follow my social media accounts mula po sa Kumu, Jing Castaneda, Facebook, Twitter, Instagram, and of course, ang YouTube. Please subscribe to Jing Castaneda and like also the page of Reyes Hair Cutters. And pangatlo, watch po our daily shows and share our daily shows. So you will be able to qualify sa atin pong free online haircut training. Ayan, excited ako. Kasi gusto ko rin ma-interview yung mga mananalo. Life-changing po ito, ha? Kasi biro nyo, trabaho ang ibinibigay sa inyo. So thank you kay Les Reyes. Salamat. So meron na kayong impormasyon na natutunan, may trabaho pa kayong makukuha. So we're getting 12 winners. So nakaschedule po ang ating draw. Announce natin in the coming days. And exciting! Meron tayong entertainment, mas maraming entertainment content dito po sa ating pages. Abangan nyo po yan. Magsimula na tayo with the press conference kanina. Abangan nyo po, ipopost po natin yan. Again, thank you mga kapamilya. See you tomorrow. Tomorrow is Saturday. So showbiz chikahan tayo. Kasama natin bukas si Papa Ahmed Nabus. That's at 9 o'clock. So bukas, ipasadahan din natin yung press con na kinipento ko sa inyo. Thank you! Bye!